mga iba't ibang relihiyon na nagsusulputan noon hanggang ngayon na nagpakilala na tatag daw sila ng Panginoong Hesukristo. Pero kung tutuusin, ang kanilang mga doktrina ay hindi tugma sa mga doktrina na ipinangaral ng ating Panginoong Hesukristo na mababasa sa Biblia. Punto Biblikal. Number 1, Roman Catholic Religion na may doktrina na pagdebosyon sa iba't ibang klaseng ribulto at pagvenerasyon sa mga ribulto na mga taong matagal ng patay. Ang doktrinang ito ay hindi doktrina ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat wala kahit kailanman o kahit isang bersikulo na nagtuturo ang mga apostol o ang Panginoong Hesukristo na magdebosyon at magvenerasyon sa iba't ibang klaseng ribulto at sa mga taong matagal ng patay. Pangalawa, Jehovah's Witnesses Religion na may doktrina o aral na walang impyerno na pupuntahan ang mga taong makasalanan. Ang doktrinang ito ay salungat at hindi tugma sa sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na mababasa sa Mateo 25, versikulo 41, na may impyerno ang pupuntahan ng tao kapag siya ay sumusunod sa gawain ng diablo. Mababasa sa Mateo 25, versikulo 41. Pangatlo, mga kaibigan, Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo dito po sa Pilipinas na may doktrina na si Hesukristo ay hindi Diyos. Ang doktrinang ito ay hindi tugma sa aral ng Diyos na ipinangaral ng mga apostol, sapagkat mababasa sa Hebreo Kapitulo 1, versikulo 8 na nagsasabi ang Diyos Ama na ang kanyang anak na si Hesukristo ay Diyos. Pang-apat, mga kaibigan, Sabadista or Seventh-day Adventist. Ang relihiyon na ito ay may mga doktrina o aral na ipinangaral sa buong mundo na ang sumasamba sa Diyos sa tuwing linggo ay mga antikristo. Mga kaibigan, mag-ingat po tayo, sapagkat walang kahit kailanman na nagsasabi ang ating Diyos o ang ating Panginoong Hesukristo na ang sumasamba sa Kanya sa tuwing linggo ay mga antikristo o kaanib ni Satanas. Ang relihiyon na ito ay hindi tugma sa aral na ipinangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Panglima, mga kaibigan, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints na may aklat na Mormons or Book of Mormons. Ang relihiyon na ito ay may tatlong langit na pupuntahan ng isang tao pagkatapos siyang mamatay dito po sa mundo. Ang doktrinang ito ay hindi tugma sa aral ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat ang sinabi ng ating Panginoon na may dalawang pupuntahan ang isang tao. Langit para sa tunay na Kristiyano at impyerno para sa mga taong sumusunod sa gawain ng diablo. Punto Biblikal.